manipis ang buto. Sabi ng doktor, nagnipis. Sige. Nagnipis daw, dikita na yan. Sabi ng orthopedic. Ganun talaga kasi nag-a-adjust tayo eh. Relax ha, walang kukontra. Kabila. Masarap na masakit na. Ito, ilagay mo sa dibdib mo. Yan. Ilagay mo kamay mo. Yan lang, relax lang. Tingin mo? Tingin mo no? Hawakan mo ko. Ingat. Sige. Baba. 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 Kamay sa batok. Yan lang. Babang kamay. Yan lang. Tagilid bro. Tagilid, straight ang katawan, tagilid. Nakapag siya eh. Straight mo. Yung. Tapos anong sinabi ng doktor na ano na? Nagka-laman na minipis ng buto. Makipis ang tawag buto. Ano sabi mo? Ano sabi niya? Gamot. Gamot. Yan lang. Masakit pa rin. Vitamin O, ganun pa rin. Naglaro ka rin basketball? Oo. Ay, matagal na ako naglaro kung sumasakit yan. Ay, nakakilo lang. Ninig mo? Oo. Tunog yan. Hinilaan natin yan. Baligtad bro. Adjust natin yun. Nakita niya eh. Bila. Bulog, diba? Kaya bro.
Ayan. Tingnan mo. Walang tunog, di ba? Dislocate na problema, dislocate. Kasi yung dislocate, mga fracture yan eh. Mupo ka. Harap ka niya. Indian seat. Ano? Indian seat. Dito. Dito. Oh, Indian. Yun. Yan ang Indian seat. Relax. Tumunog ba? Iwain natin yung mga ubat na. Tulog. Tulog yung dito. Yuko bro. Tayo bro. Tama yan? Adjust natin. Tumanog? Ayoko ka. Tingnan mo ito ano. Inansyas ko lang yan. Kasi ang sabi ng orthopedic, ang buto mo nagdikitan. Kaya masakit siya. So hilain natin lahat yan. Yung ginawa ko sa'yo sa spinal yun. Ina-adjust ko yung mga buto mo. Ang gumagawa niya, doktor. Hindi naman ako doktor eh. Wala. Ha? Tututok na agad. Kita mo yun? Maano ka na. Dati yung mahal ko.